vlog, mga Inday, good morning! Ayan, papunta ako sa Den Haag, sa Philippine Embassy, kasi kukunin ko yung pinarenew ko na passport. Actually, January 30 pa yun. Pero ngayon pa lang, kung hindi ako nag-email, hindi sila magre-reply na i-pick up ko na. Kasi sabi nila magti-text sila or magsisend sila ng email. Pero anyway, ayun, okay na, papunta na ako dun. And imi-meet ko si Vina. Yung channel niya is They Call Me Vina. Ayan. And then, pagkatapos namin sa Philippine Embassy, pupuntahan naman kami kina Kin. So, dun kami magla-lunch. So, ayan. Gutom na ako si Skin. So, ayan. Sapatos lang ako sandali, tapos gora na ako. Magbabike ako papuntang Breda Station. Medyo na late ng konti kasi nag-text si Vina na ayan, naliligo pa daw sila. So, kaya medyo tumambay-tambay muna ako sandali sa bahay. Tapos ngayon papunta na ako kasi 9:30 na. Sabi niya, mga 9:30 tatawag siya, kaya lang, hindi pa ako naka-receive ng tawag, so pupunta na lang ako. So, see you later, guys! First time ko nga palang sumakay ng train mag-isa kasi palagi akong may kasama. So, good luck to me. Nag-text na naman si Vina, guys, na magbe-breakfast pa daw sila. So, ayoko magtambay sa bahay kasi wala na akong gagawin. So, naisipan ko mag-bike na lang. Tapos, pumunta muna dito sa park. Actually, doon na yung station. Tapos, ayan, di ba? At least fresh air muna. And mga huni lang ng ibon yung maririnig mo. So, ayan, libutin natin sandali. Alam nyo guys, ito yung isa sa mamimiss ko dito sa Breda. Kasi di ba next week lilipat na kami ng bahay. And yung nakaganda kasi sa Breda, city siya na with touch of nature. Of course, lahat naman ng city dito sa Netherlands, may touch talaga siya ng nature. So, hindi nawawala yung mga puno dyan, yung mga ganito, yung mga ganyang tanawin. So, hindi mawawala yan dito sa Netherlands. Pero, syempre, dito ako nakatira sa Breda. So, ayan yung ipopromote ko. And, sa Rijsbergen, maliit siya na dorp siya. Dorp, kumbaga village sa English. So, hindi ganun kalaki na as in mababike ko lang. Kung saan ako magpunta, nababike ko lang papunta sa work, 15 minutes lang. And papunta sa station, 8 minutes lang, nababike. Tapos pwede namin malakad pag gusto namin bumili sa sentrum. So, ganun na tipo. And, ayun, yun yung adjustment na, malaking adjustment sa akin pag lumipat kami sa Rijsbergen. Pero, syempre, ayan, kumbaga, masasanay din tayo. Ganon din naman dati. Hindi ako sanay dito hanggang sa nasanay ako na nakatira more than 2 years. And of course, ayan, malungkot na masaya kasi lilipat kami sa ibang bahay. So, mas malaki siya and mas malaki yung playground ni Savi sa garden. Kasi maliit lang kasi yung garden namin dito. And at the same time, malungkot kasi ayun na nga, malayo sa lahat. And ayan, libot-libot muna tayo sandali. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day. And it's smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align. And it feels so bright, it's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again.
So, ayun guys, nandito na ako sa, ayan yung station. Train station ng Breda, bus station. And, ayan, di pa nag-text si Vina, pero sasakay na ako ng train kasi gusto ko mag-vlog sa station doon sa Den Haag. And, one time nakapunta na kami doon, malaki siya. So, gusto kong, ayan muna, mag-vlog ng kaunti doon. Ayan, baba tayo sa hagdan. Lakas loob na lang tong pag-vlog ko dito. Actually, nahihiya ako magdala-dala ng camera na to. Pero lakasan natin ang loob natin para sa vlog. Charot! The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. Ayan guys, actually first time kong sumakay ng train mag-isa. Usually may mga kasama akong friends like Vina, Ika, tapos yung isa kong friend na si Jen. Yun pa lang yung nakakasama ko. And, di ba, always naman talaga kami magkasama ni Wibe. So, minsan pag may mga lakad ang friends, may mga kasabay ako. Ngayon, first time ko, good luck to me. Pero carry naman. Okay lang naman. Kasi dito sa Netherlands, hindi naman ganun kahirap makipag-communicate. Or yung mga sign dito, mga English din. So, hindi ka mawawala ng bonggang-bongga. So, carry lang. Do you wanna know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because Ayun guys, nandito na ako. A few moments later. Nag-aantay na lang ako kina Vina. And feeling ko ito na yun. Sabi ko na nga eh. Ayan, ang langoy yun. Ang langoy yun. Hello! Ate sa isibo. Ay, dito ko sa pikas din Oo, sige. Ay, buwan, nagatubang sa kuwang kami. Ay, finally guys, naabot na me. Kay, ang among mayor, tanawa. Dugay kaayo. Ay! Hoy! Nag-hi-hi na. Hello! Hello! Ay, bawal. like that. Beautiful. Oh my God, Case. The viral actor. This is for some. Thank you, Belle. Crackers. Okay. Let's place your Thank you, Belle. Hello! Ayan guys, guys, tingnan nyo naman. Ang sexy-sexy ni Mommy. Bye-bye. Hindi niya pinaghandaan ang pagpunta namin dito. Thank you sa taho. And for Val. And It's for all. It's for all. By the way, this is my project pantry. Pero wag na yan muna. Uy, dito lang to. Yeah. Sige, kain natin yan mamaya. Sige. Uy, pag gusto nyo makakita ng organized kitchen. Tindahan, It's no? organized. Oo nga. Ayan po. Ayan. Ayan na. Pamaypay from, ito na. Iba-vlog natin yan. Sabi ko sa'yo, ganyan energetic yan. Para natin si, what happened? Oh my gosh, this is... Ever. Hi, Sophie! Oh, this is Sophie. Hi! Hey, I forgot to. the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. Thank you for the lunch, Sharon and Tim. See you. Yeah. Mag-bike lang kayo. Siya nag-park. Thank you.
Salamat, Kim. Sa sunod na lang, ha. Sunod, barbecue. Guys, tapos na ang eat and run. Eat and run namin, as in guys, 30 minutes. Tapos pupunta na kami agad sa sa embassy para kumuha ng passport. Ayan yung dalawang magsing irog. Hello guys, nagkita usab ta. Kakita ko nimo dito, kailang ako ana. Ay, bawal. Ana ba? Uy, kailang ko ani, naunsa. Sa dito ka kasabot? Oo, ni ato na ni sila sa balay. Biskut? Oo, si Cookie. Mahal ni Cookie. Ano yung kapalang plastic? Oo, wait lang. Namanig ako ay plastic, guys. Or flow. Ito yung Philippine Embassy dito, guys. Ay, hindi yan. Ayo. Ala, basin pa sa ilang oras, alas 2 na. Uy, dili. Uy, grabe siya. Dili na, uy. Dili na. Wala pang tingog. Hello, magandang hapon po. Magkuha kami ng passport. Opo. Dalawa, ma'am. Po? Dalawa po kami. Ano po? Sorry, may tumaan. Yes, ma'am. Okay po, thank you. More or less 2 months away. Ganyan na. Okay, in case emergency na, alis ako sa damang family. Then, instead kung wala ka, kung within 2 months, or kung after 2 months wala ka, free grants yun. Pero, Ayun guys, so napipick up na kami. Ayan si Vina. Guys, ayun na bago na akong passport. Ito yung passport ko. Pinalitan na. A few moments later. Ayun guys, nandito na kami sa Breda. Kaya lang medyo na-delay yung pagpapark. Hindi ko alam anong term. Basta, medyo nagka-problema sila ng parking. Parang sasakyan lang. So, kaya medyo napahinto sa natin. Ayan. Actually, medyo nahihilo ako. So, magbabay pa ako papuntang bahay. And, naka-off yung cellphone ko kasi 5% na lang. Eh ngayon, kung hindi ko siya i-off, baka ma-drain. Hindi ako makalabas kasi yung e-ticket nasa phone ko. So, wala kasi akong card. So, pag bumibili ako ng ticket, diretso lang sa application. And, ayan. Ayan yung, ito yung, ayan, yung vlog natin for today. Yung first, yung pag-tour ko sa inyo ng Breda Park. Tapos, yung pag-meet up namin ni, supposed to be, dapat pupunta kami muna sa embassy, tapos diretso kay Kin, pero nabaliktad. So, pumunta muna kami kay Kin, 30 minutes, eat and run, going to the embassy. So, ganon. And, ayun, that's all for today. Thank you for watching our video. Please don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell for our latest updates. Bye-bye!